<clears throat> Magandang araw sa atin lahat mga kababayan sa amang panike ng daigdig naron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong Aratelis po. Pag-uusapan natin ngayon, ito po, no, uh, yung pong mga biyahe ni Pangulong Marcos ngayon sa Singapore at saka sa, saan yung isa? Di ko na. Brunei, Brunei at Singapore parang wala na po na Pilipinas no wala nang maipagmalaki na mayroong panag-invest no talagang as in projection na lang eh. no ang habol na lang ng ating pangulo i-project na yung masaya sila na napo-project nila napapasaya nila 'yung sarili nila alam niyo po yung mga old leaders hindi po nadadaan sa projection yan no alam po nila kung sino yung uh, mga leader na dapat hangaan. Alam po nila kung sino yung mga leader na, na ah, leader ka ba ng bansa na yan? Eh, nga ganun, may, may, uh, wala, wala nang impact eh, no? wala na impact yung ating Pangulo, no? Bumiyahe man ng bum bumiyahe. Miski yung mga Pilipino communities, parang hindi na rin kasinsigla, no? Ang layo daw ng crowd. Ito naman nakita ko kasi. Ang ng crowd ni Pangulong Duterte kay Pangulong Marcos sa Brunei. Maske dito sa Singapore yung pagtanggap. Parang wala tayong nakita na Singapore ay ah, uh, no? Filipino ah, uh, yung pagtitipon ng mga OFW sa Pilipino. Oh, so wala na eh. Happy birthday. Happy birthday pa rin ba? Putyan, ang tagal na ng happy birthday ni Amika. Okay, pag-uusapan din po natin ito po, uh, galit na galit po si Harry Roque tungkol po rito sa pondo po ng PhilHealth na isinoli sa pamalan o gagamitin na naman ng pamalan. Grabe itong pamalan na to. No? Hindi, hindi ko makuha kung para saan yun. At uh, nasa budget ba nila yan? Saan nila gagamitin yan? Hindi, ko, hindi naman po government, yung, hindi po siya, yung PhilHealth po, hindi po purpose niyan ay pagkitaan yung mga miyembro kasi hindi po ganoon hindi naman po pautang yan na may balik sa miyembro eh. Hindi po ba? Ayan po. Iba yung purpose nung ano eh, nung nung PhilHealth eh. Kaya takantaka ako bakit magsosoli sa gobyerno. Okay, pag-uusapan din natin uh, ano pa ba? 'Yun nga no, yung yung bakit bakit takot tong gobyerno? Projection lang ang gobyerno at takot sa maisog. May kaugnayan po 'yan eh, no? yung kahit po to sa ibang bansa, no? Pinipilit po nila. Ayun nga. ah marami nagsabi sa akin na OF, marami nagsabing OFW na si Arnel okay naman eh. Wala naman po tayong problema sa hindi okay si Arnel. Ang problema, bakit mo pagbabawalan? Di ba? bakit ka makikiusap na wag ng banatan yung gobyerno? Bakit? Yun nga yun eh. Yung projection lang kasi yung may kakayahan Si Pangulong Duterte hindi po yan nang nagsabi na pigilan no. Wala po siyang pinigilan na wag niyo naman na banatan, wala pong ganoon you no. Know? Iba talaga yung presidente, iba talaga yung presidente. Tsaka yung direction ng Pilipinas talaga wala eh. Mas more projection lang ng projection. Yan po ang pag-uusapan natin. Marami rin po nagre-request na sagutin ko yung mga ano. Sasagutin po natin yan sa isang channel. Kasi hindi po pang main channel yan. Sila ninyo at yung mga alipores niya. Naawa ko rito sa mga vlogger. No? Sinin nyo talaga yung source nyo? Ilang beses ba dapat kung ikaw ay vlogger, no? Anong uri ng vlogger? Eh makikita niyo no kung anong uri ng vlogger meron tong admin. No? Walang ano, wala. 'Di ba sabi ko nga sa isang speech. <laughs> sabi ko nga sa isang speech, 'di ba tayo na yung mga buong, paano kay pagtitiwalaan ng tao? Eh sininyo si yung formante yung inyo. Tapon o ngayong umaga. Ah, uh, galit na galit si Ator ni Roque, Harry Roque. <coughs> Sabi ni Roque, 90 billion daw ang kinuha ng malakanyang na pondo ng PhilHealth. O, oh, di ba? Oh, ngayon, pag may due diligence ka, kasi sinabi ni Roque, eh, ilang beses na tayo na kuryente ni Roque, di ba? Anong dapat nyo gawin para Mapatunayan nyo na may sinole nga. Punta kayo sa ibang source. ANC, yung hindi ka kumpanya ni Roque, ABS-CBN. O nabasa ko, meron nga pinag iba lang yung pagkaka wordings ng ABS-CBN. Ang wordings nila isinole ng PhilHealth, yung uh, hindi nagamit na uh, contribution ng pamalan. Parang pamalan pa yung nagbigay sa kanila ng pondo na hindi nila nagamit. Sinusoli lang nila. Pero, napatunayan natin na meron talaga kasi hindi lang si Roque. Yun yung ibig ko sabihin sa, sa inyo kung paano natin nire-recheck yung isang, yung isang nga uh, nagka-countercheck tayo. Kinukot natin si Roque pero kina din natin yung mga sinasabi. Hindi lang po tayo nagbabase sa isang salita. Kaya po pag wala pag na tandaan po ninyo pag meron pong mga expose yung mga vlogger kahit kakampi natin yan tapos walang ibang nag uh, wala pong ibang nagko collaborate. hindi ko po tinatapik nakukuha po ninyo kaya ako sigurado sigurado ko sa binabalita ko rito eh. Minsan-minsan na minsan, uh, nalo ko kasi yung eagerness. Yung akala ko talaga bago yung video, 'di ba? Akala ko bago yung video eh. Okay. So totoo po na may pera na sinuli. 'no? Ngayon magagalit po kayo rin kasi ito po kasi simple, ang PhilHealth po kasi may mga 'yung mga nagtatrabaho po, automatic po 'yan may PhilHealth, kakaltasan ng PhilHealth. Ang PhilHealth lang po ang kinakaltas sa iyo na hindi bumabalik. Ibig sabihin, yung lahat po ng kinakaltas, SSS, GSIS, uh, pag-ibig, babalik po sa iyo yung balang araw, may tubo pa. Kaya masaya tayo pag kinakaltasan tayo ng GSIS kasi balang araw magiging magkakaroon ka ng buwan-buwan ng, uh, pension. Yan, di ba? So may balik yun. Yung PhilHealth po, wala. Bakit? Kasi yung mga healthy members ng PhilHealth, yun po yung nagbabayad para dito sa mga nagkasakit na PhilHealth members and beneficiaries. Ito lang etong buwan etong taon lang po na to na hukay ko lang po dahil sa kare ka research ko kung tama ba yung sinasabi ni Roque, Etong taon lang na to pinag-iisipan hindi ko alam kung some, some, uh, some, anong, uh, nung nakara, mga match, okay, pinagtatalunan pa kung magdadagdag ng premium. Ibig sabihin, yung premium po, yung ba, ibabawas po ikakalta sa mga manggagawa na hindi babalik sa kanila, yung po premium po ang tawag doon, no? Uh, pinagtatalunan po kung kung ano po kung uh, dadagdagan at dinagdagan po yung premium. Ang epekto po niyan, dumami po yung pondo ng PhilHealth. So yung PhilHealth po ngayon, sobra-sobra yung pondo nila. Pero dapat, 'di ba? Dapat hindi ka nagdagdag ng uh, premium kasi so sobra pala yung pondo mo. O kaya magbawas ka ng premium kasi sobra yung pondo mo eh. Hindi po po pwede ayon sa author ng uh, PhilHealth Law na si Roque. Si Roque po, <laughs> author niya eh. Kaya galit na galit si Roque. Hindi mo pwedeng gamitin yung pondo ng PhilHealth sa iba. Okay? Hindi mo pwede. Para lang po yan sa pagkakasakit ng mga member beneficiary at saka ng member anak ng member, etc. Ako wala akong problema diyan. No? Mag magbayad ng PhilHealth kasi mga anak ko sakitin eh. Nung no, pag nagkasakit, PhilHealth, 'di ba? Ah, uh, may meron ka pa rin binabayaran pero malaking tulong yung PhilHealth. Ganon talaga yung proseso noon, no? Ang problema Maraming pera ang PhilHealth. Nakita na naman niya ng gobyerno. Hindi naman po magkukusay ang PhilHealth na magbigay ng pera kung wala pong utos. 'Di ba? Na nakuha niyo yung yung logic noon na para lang to specific para sa pagkakasakit. Kinapos po tayo nung pandemic kasi ang dami po nagkasakit, 'di ba? E paano kung merong malapandemic na ano? Mala na na pagkakagastosan uli yung PhilHealth. Bakit nyo kukunin yung pondo na nakalaan? Hindi naman po sa inyo galing yan. Hindi po yan, unlike po ng ibang government uh, corporation, katulad ng mga banko, no? na kumikita yan, pwede, niyong, pwede kayong makahingi ng share. Yung gobyerno, may share talaga dyan sa mga land bank at, at iba pang banko. Pag kumikita sila, o kaya pag, pag kumikita, meron silang share. Pero ito dapat wala kayo dapat share. Bakit kayo magkaka-share? Eh hindi naman po kumita yung PhilHealth dahil sa ninegosyo nila yan. Kumita po yung PhilHealth o nagkaroon po ng pera yung PhilHealth dahil nagko-contribute yung mga tao. For the purpose lamang na pag nagkasakit yung membro at mga beneficiary, may magagamit. Eh bakit nyo gagamitin sa iba? Yan yung pinakamakakapal na pagmumuka. Etong gobyernong ito, napakakapal ng pagmumukha natin. Kapos na kapos, gusto mong gamitin yung pera. Bakit ka bigay ng bigay na ayuda? Wala naman pong, wala naman pong ano, nahihita ta. sa totoo lang. Tama yung sinasabi ng mga mangingisda. Eh. Sang araw, dalawang araw lang yan. Banaid solution lang yung ayuda. Ang gusto ng mangingisda, trabaho, makapangisda sila. Ganon din po kung papipiliin yung mga nabibigyan ng ayuda, ayuda o trabaho, trabaho ang gusto nila. Ikaw, gobyerno, dapat nag, nag, nagkikreate ka ng sitwasyon na magkakaroon ng maraming trabaho. Yun yung trabaho mo, hindi yung direkta mamigay ng ayuda. Pwede yung ayuda kasi naka-lockdown, di ba? May silbi talaga yan. Mamamatay ng gutom eh. Pag hindi mo binigyan ng ayuda nung panahon ng pandemya, hindi na hindi na susunod sa iyo yan na diyan lang kay sa bahay. Maghanap ng pagkakakitaan yan. Kaya ang dami pong kapalpakan nitong gobyerno na to. Saan na, saan naman dadalhin yung pera ng PhilHealth? 90 billion, grabe ang taas nun. Meskin nga si Estela Kimbo. Gusto na patigil muna yung pagbabayad ng premium. 90 billion. Alam nyo kung uh, yun si more or less, kulang ko lang 90 mil, billion. Hindi million na ah, billion. Ang laki pong pera nun. Kukunin nyo. Eh kung magkaroon uli ng parang pandemic, pandemic eh di wala wala walang gagastusin. Magdadagdag na naman ng premium? Kung marami palang lang naipon na sobra-sobra na 'yung pondo ng uh, ng PhilHealth, dapat niyan magbawas kayo ng premium o kaya suspend muna 'yung premium, hindi 'yung isosoli. Bakit nyo isasuli? Hindi naman sa pamahalaan galing yan. Galing po yan sa mga miyembro. Kaya tama yun. Sana ituloy ni Roque na magreklam, uh, kasuhan yung mga taong nakaisip niyan. Kung sino man taga Malacanang yung dapat kasuhan. Kasuhan mo, Roque. Nasa likod mo kami. Kasi wala. Hindi naman kami mga abogado Hindi hindi sila patay guto, mga ano sila yung anong tawag doon? Yung masyadong sakim, Ma, mga sakim 'yan. Okay, punta na po tayo rito. Alam po niyo, dati usually ang ang ganid, ganid 'yan tama, ganid. Usually po, eto pong uh, pag-, pag si Pangulong Marcos pumupunta sa ibang bansa, usually magre-report 'yan o oh, eto nakapag-uwi tayo ng ano ng ganitong possible investment, yung mga pledges. Ngayon po wala na po. Na may nabalitaan ba kayong pledges mula sa Brunei? May, may nabalitaan ba kayong pledges mula sa Singapore? Wala na pong pledges ngayon. Kaya naglumuluwas pa rin, pupunt, nanging ibang bansa pa rin, nagpo-project na nagpo-project. Alam nyo, Mr. President, nakita na natin yan. Eh, no? Masyado tayo mag-project na kaibigan natin yung US. Tuwan-tuwa tayo na mag-ano uh, dito sa atin. Yung Microsoft, no? Billion-billion ng 2 uh, billion. Billion-billion uh, ng uh, sinasabing invest nila yun ding uh, Google, billion din ng sinabing invest. Kaya yan, trillion na yan, yung trillion pledges. Yan yung mga malalaking kumpanya ng US yan. Eh. Yan yung nagparamin yan. Pero tignan nyo po. No? Tayo na, tayo ang known na hindi nga lang tayo kaibigan eh, ng US. Eh. Kumbaga, uh, halos matawag na tayong tuta ng US eh. Pero pagdating ng mga US company, mag -e invest na sa Southeast Asia. Gusto nila mag-invest sa Southeast Asia. Hindi po tayo ang pinipili. Wala pong kwenta lahat ng pinoproject nyo dahil ang pinoproject natin, baliktad. No? Ang pinoproject natin sa mundo, mahina tayong mga Pilipino. Yun, ilang beses ba tayong binomba Nang tubig? May ginawa ba tayo? Gumanti ba man lang tayo? Lagi tayong bintang ng bintang. O, ano ngayon sa China yun? E, ano ngayon sa China kung binubo Sa una, okay lang yan. Cute pa, cute pa yan, di ba? Ah. Sa una, una tayong bombahin, meron pang ano yan, bakit kayong China ganon bakit 'yong ginagano na? Bakit walang ginagawa 'yung 'yung Pilipinas? Tapos ano 'yung ah, China, China Pinasasama lang natin China. Eh ano ngayon? Kanino natin pinasama 'yung China? Sa mga mayayamang bansa. Katulad nung nasabi ko noong mga nauna kong vlog. Lahat ng ang katangian ng lahat ng mayayamang bansa na 'yan. Once o hanggang ngayon karamihan diyan sa mga yan, no? Mga bansang mananakop. Germany, Russia, France, USA, Japan. Netherlands. Yung Netherlands nakala na nyo wala lang. Putya. Yung may ICC, diyan nakabase yung ICC. Akala nyo napakabubutin tao. Yan po ang pasimuno ng pagbebenta ng mga aprekano para maging alipin. Alam nyo, matitinuyang mga yan. Lahat yan, mga mananakop. Sa tingin ninyo, alam nyo, syempre, hindi nila pwedeng ibulalas yan. Ha? Mga mananakop kami. nao oh, mga walang kwento yung yung pag yung utak ng mga yan nahahati lang sa malalakas na bansa, mahihinang bansa, malalakas na bansa, mag-aaway-away kami para kung sino ko control nito mahihinang bansa. Hindi po yan nababago. Akala nyo ba kapantay ang tingin sa atin ng mga yan? O oh, yung Pilipinas hindi lumalaban sa China, oh. Eh baka pag nag-uusap, Engot ba yung mga yan? Ano ang ginagawa ng mga yan? Walang kakayahan? <laughs> Kaya po hindi rin tayo eh. Bibentahan na lang tayo yung mga yan ng mga kagamitan pero never tayong a... hindi tayo aasahan ng mga yan. Si Zelensky ang tutang-tuta nila. Willing na magpakamatay yung mga tao para sa kanila eh. Mga Pilipino, kala nyo may ma, ma, may maaaya kayo na mag magdidigmaan sa China. Napaka-practical ng mga Pilipino. Kaya nga tayo nag literally. Huwag naman po kayo masaktan. Kaya nga tayo nanging ibang bansa para mangamuhan. Literally, kaya natin tanggapin yun. Napaka-practical natin. Hindi tayo ganun ka-pride na. Buhat na uso yung mga OFW, natanggap na natin yan. Bakit? Sa tingin nyo ba, pag sa ibang bansa, itong mga OFW natin, amo? Tapos sasabihin nyo na, na ano tayo, yung willing tayo magpakamatay dyan sa ano, China? Ang ina-expect natin, US ang makikipagdigmaan para sa atin. <laughs> 'Di ba? Akala ng mga Pilipino 'yan, ayan. Bubomba nako. Pag may namatay sa atin, papasok na US. Sila na maki- hindi hindi po ganoon eh. Kaya hindi po tayo sa totoo lang po, hindi po tumataas yung tingin sa atin sa nangyayari. <laughs> Kasi napaka-impractical. Yun po yun. Panay projection lang tayo. Pinoproject lang natin na magandang ating ekonomi. Ano ang aktual? Bagsak ang piso? Bagsak ang ating stock market? Hindi naman bagsak ang stock market ng US. Yan ang sukatan natin eh. Okay lang sana yung bagsak ang sa, pwede niya ikatwiran. Bagsak ang uh, stocks natin. Stock market natin bagsak. Eh, bagsak din naman uh, 'di ba ganyan yung katwiran natin nung panahon ni, ng pandemya. Bagsak din naman lahat eh. Pero ngayon hindi po. Bagsak ang stock market. Meron ba pakape <laughs> Oy, okay, thank you very much kay Gigi na nagbigay good job ka ba dong Bagsak ang stock market. Nako, mali. Mali ako, mali. Mali. Undo. Yeah. <laughs> Tayo lang yung bagsak kay stock market. Hindi lahat. Walang investment. Pucha. Ayun, ayun ang pinakamasakit sa lahat eh. Saan nag-invest? 2 billion dollars. Saan po nag-invest ang Microsoft sa Malaysia? Saan po nag-invest ang Google? 2.2 billion dollars sa Malaysia. Meron po bang US base sa Malaysia? Wala. Meron po bang EDCA site sa Malaysia? Wala. Bakit sa Malaysia sila nag-invest? Walang pakialam yung mga kumpanya ng Amerika, kung ikaw ay may U.S. base o tumatanggap ka ng EDCA sites o ikaw ay uh, ay ayat uh, bansa na camping-camping na sa mga Amerikano, walang pakilam. Yung kumpanya. Doon ako mag-invest sa may matinong airport na hindi nagba-brown out. <laughs> Puta airport pala, international airport palang eh. Hindi po. Ako po nagkamaling na hide si Gigi. Hindi. Inando ko na po. Hindi na po siya na hide. <laughs> okay na po siya. Moderator na po siya. Doon sila sa gobyerno na may tapang. Na hindi, hindi yung sunod-sunuran kahit kanino. may matinong palakad. Panay project, kaya nga sila, kaya nga nila ayaw ng maisog eh. Tignan niyo yung sinasabi ni Arnel Ignacio. Yan mismo. Ganyan mismo. No? <clears throat> wag na wag natin sisiraan. Bakit kayo takot na siraan? Kasi projection lang eh. Umaasa lang tayo sa projection eh. Umaasa lang tayo sa maganda. Umaasa lang tayo sa makeup. Kumbaga sa tao, yung ganda natin na dadaan sa makeup, kaya wag kang uulan, wag kang aaraw, maghuhulas ako. Paano pag naghulas na, hindi na maganda? Si Pangulong Duterte, yung kanyang gobyerno, maganda to the core. Parang, uh, parang, ah, uh, magandang babaeng Pilipina na bagong paligo man o hindi man naligo, maganda pa rin. Hindi dinadaan sa mga makeup-makeup, panlabas lang. Kaya hindi natatakot si Tatay Digong. Thank you very much kay Josephine Pascual na nag-member ng isang uh, buwan. Kaya hindi natatakot si Tatay Digong na na merong pumupuna sa kanya, may nagrarali sa kanya. In fact, halos na wala yung nagrarally kay Tatay Digong dahil hindi makakuha ng suporta. Gandang-ganda tayo sa mga proyekto ni Tatay Digong, sino mag uh, magrallie? Yung yung pinagbabawal nila, yung mga pag-atake sa gobyerno. Yun po yun, no? Kasi nga parang itatago mo, tinatago mo lahat ng kabahuan. Samantalang si Pangulong Duterte, ano ba problema? Kung yan ang problema, lutasin natin. Tignan nyo tong West Philippine Sea. Kasasabi lang ni Pangulong Marcos, willing siyang gawin ng lahat, di ba? Kahit nakikipag-ugnayan daw siya sa, di ba, on all levels, ministerial, sa level nila, mga leaders, sa level ministerial, yung mga sekretary sa sekretary, sa lahat ng level, humahanap siya para makapag-dialogue, maka makausap niya China. Eh, nagsabi yung China eh. Open sila sa dialogue. Tapos, habang nagsasalita si Pangulong Marcos, nagagawin natin ang lahat para maayos yung problema dyan sa, sa with China. Akala natin okay na, no? naghanap na sila na way. Habang nagsasalita si Pangulong Marcos noon, meron namang balita dito sa atin na id-demanda natin daw yung China dahil sa paninira dyan sa... Alam nyo, dyan na tayo nagkaleche-leche yung, yung dinimanda natin sila dyan sa... Wala naman tayo na hita. Nung dinimanda ni Pangulong Pinoy, yung China dito sa uh, pagtatayo ng mga mga artificial island. Lalo nilang pinagbuti yung pagtatayo ng artificial island. Wala tayong nagawa. Eh may demanda na tayo. Yun yung katwiran nila eh. Nakakademanda na yan. Nung lumabas yung demand ng resulta, panahonan ni Duterte, gusto nila ngayon nabawiin ni Duterte yung mga tinayuan. Kaya naasar sa atin yung kahit kayo eh. Kahit kayo China, maaasar din kayo sa Pilipinas eh. Pag tinatanong si Pangulong Marcos, kasi ang ang importante kay PBB, eh, magandang sagot. Yun ang importante sa kanila eh. Maganda yung appearance, maganda yung sagot. Magaling yung pagka... Kaya, kaya yung mga komento nila na binabanatan nila si BP Sara, hindi dahil sa mataas yung hindi yun sa ginagawa sa DepEd, kundi yun sa no comment. Importante sa kanila yung salitaan. Dilaw na dilaw eh. Importante sa kanila yung mga mabubulaklak na sinasabi. In fact, wala namang meaning lahat yan eh. Maganda man sabihin nyo o hindi, ang importante yung ginagawa nyo. Nagsasalita kayo na willing, willing kayong makipag-ayos sa China. Tapos, naghanda kayo ng dokumento na idedemanda nyo yung China. 'Di ba? Nakuha niyo. Kalat na kalat eh. Lahat ng diaryo natin, didemanda natin yung China. Tanong ko nga, bilang mga practical na tao, ano nahita natin nung dinimanda natin yung China? Nanalo tayo, di ba? Ano nahita natin? Ang nahita natin, pinag-igihan ng China yung pagtatayo ng artificial island. Marlon Bisonya, good evening boss buds, 99 pesos. Thank you very much. May nagawa ba tayo? Wala. Wala tayong ginawa. Wala tayong ginawa. Kasi katwiran natin, dinimanda na nga natin sila. Pag nanalo tayo, di tsaka tayo may gagawin. Nanalo tayo. May magagawa pa ba tayo? <laughs> Parang military bases na yung mga tinayo nila. Tatanggapin mo na ang katotohanan. Sisisihin mo na lang yung Duterte. Wala kayong ginawa. Putang, walang ginawa. Yan nga ang ginawa ni Pangulong Duterte, nakapangisda. Sino nagsabi niyan? Yung mga mangingisda, kaya sapul na sapul sila eh. Sinabi ng mangingisda na nakapangisda kami noong panahon ni Duterte. Doon lang kami nakapangisda. Nung panahon ni Pinoy, tsaka ngayon, nanganganib na naman kami hindi makapangisda. Sabi ng China, open kami, makipag-dialogue sa inyo. Sabi ni Pangulong Marcos, makipag-dialogue tayo. Makipag-dialogue, pero ini ini iniimbestigahan -ini nyo si Duterte sa Gentleman's Agreement. Para saan yun? May malulutas ba kayo sa Gentleman's Agreement investigation? Wala para isisi -isi kay Duterte lahat na nagaganap ngayon. Yun yung purpose nila eh. Kaya wala kayong kabalak-balak sa totoo lang ang gobyerno ni, ni PBBM walang malulutas na suliranin. Alam nyo kung bakit? Nasolve na nila lahat ng problema eh. Isisi -isi lahat yan kay Duterte. May traffic pa ba? Hindi ba sinabi ni Duterte mawawala na yung traffic? O may traffic pa pala eh. May droga pa ba? Kala ko ba nag drugs na may droga pa rin? O wala. Yun na yun. Yung deklarasyon na ganun, walang balak lutasin yun. E project lang. May po project lang. O oh, nyo, nakahuli tayo. Biggest hole. The biggest drug hole in the history of the Philippines. Without shedding any blood. Dahil ipinag-utos ko na walang dadanak na dugo. <laughs> Pinagutos niya na walang dadanak ng dugo. Projection lang. Pero alam ng mamamayan, nakikita nila ngayon ang naroon balik na, 'di ba? May mga nagdudroga na. naman. <laughs> napalitan yung police ni in charge sa operation magsalita. Ano ano? Nap napilitan pa yung police in charge sa operation magsalita. Ano napilitan? Hindi ko nakuha yun ha. Cardong Catman, bangag talaga. <laughs> okay. ah uh, teka lang, ha? tignan natin na Ano pa ba? Baka may, may nakalimutan. Tapos na tayo kay Harry Roque. Kaya project project lang ng project. Ng Kung ang problema ay kulang ang ng Pilheim, po, sumobra ang pondo bakit? Dahil pinagkakait ang benepisyo sa taong bayan at dahil pinataas pa ang premium. 'Yun pala eh. Oy, pa pala. Mayor go, 'di ba? Tuloy-tuloy lang 'yan. Kalaunan si Mayor Go may ugnayan na kay Duterte. Panay projection, projection. Hindi naman importante, alam nyo sa kanila, etong mga magkakakampi na to, Dilawan, sila Pangulong Marcos, mga Dilawan, mga kakamping, mga makabayan ang importante sa kanila, makapag, makapag-insinu, insinuate lang. Wala po. Kahit hindi po nila yan mapatunayan. Halimbawa, insinuation nila na magnanakaw si BP Sara. Dahil 125 million, ginasus lang na 11 days. Paano nangyari yun? O, di ba? Yan, ganun lang. Wala, wala silang kinakailangan patunayan. Kinakailangan lang nilang mag, may meron sila may bintang. Katulad kay Paulo Duterte. Ah, may pondo yan. Ang laki ng pondo ni Paulo Duterte. Wala naman. Walang bintang na ninakaw ba yung pondo? Wala. Wala, wala lahat. Basta may ugnay lang, tapos ulit-ulitin lang nila, ulit-ulitin. Ulit-ulitin lang, may pondo. Ay, bumabaha, may pondo yan. Ha. Talaga magnanakaw yata yung mga yan. <laughs> Saan ang na punta yung pondo. Bakit may baha? Eh, mga PI kayo. Umambun lang sa Maynila. May baha na. Hey, may naghanap ba ng pondo ng Maynila? Pondo ng Quezon City? Pondo ng... Ganun, ganun po ngayon, paneprojection projection lang. Wala talaga. Kaya isa lang ang ano natin, di ba? Pag may pumapasok dito, Huwag naman kayo panay banat lang. Magbigay naman kayo ng ano, ng ipagmalaki nyo naman. Wala po, di ba? Ang tagal na natin. Lahat ng pumapasok dito na pro-BBM, wala talaga sila maipagmalaki. Wala talaga. As in, tayo kakapusin eh. Lahat tayo magkakandarapa eh. Siguro, pag, pag sinabi ko rito, magbigay nga kayo na isang ginawa ni Pangulong Duterte, lahat kayo may masasabi dyan at uh, hanggang bukas, hindi tayo matatapos. Uto, Utong-uto tayo eh. Bumili tayo, may, meron na tayong isang missile. Isa lang, isang... Ako <laughs> kung ilang piraso yung binili natin. Pinagmalaki pa. Uta, ilang ba missile? <laughs> Alam nyo, sila wala pagmalaki, totoo Ayaw rin naman ni MM pagmalaki mga tinuloy lang Kasi yun na yun eh Yung magagandang proyekto lang ni BBM yung mga tinuloy niyang proyekto ni Duterte <laughs> Wala talaga sila wala talaga may pagmamalaki. Yun talaga. Kaya pa na projection lang. Maganda. Ang galing na speech ni dot ni ano. Walang pagkakaiba na ngayon eh. Sa mga dilawan, di ba, di ba si ano? Si Lenny ganyan din. Tuwing may sasabihin si Lenny. Ang galing talaga ni Lenny. Ay si Lenny, ano pala? Yun ang pagkakaiba. Pledges nga, wala rin eh. Nakikita natin yung eh, pledges yan eh. Sinama nila yung pledges ng Microsoft at kaya yung, ano, yung uh, Google. Tapos sa Malaysia na punta. Wala talaga. Alam nyo, sa Wana, wala na yan eh. Noong naging presidente si Duterte, hindi na nakakabilib yung mga magagaling magsalita. Wala naman tayo, hindi naman tayo sa speech eh. Maganda talaga mag-speech, di ba? Dahil may command talaga sa English eh. Pero wala po yung ganda na speech. sa Ang sukatan po hindi yung ganda na speech eh. Ang sukatan yung ginagawa ng pres